Okay. Okay, pwede. Ako na lang ang pinangaharap mo. Sa harapan mo, Jackie. Ano po ang pangalay mo? Ano po ang sasayaw mo? Sasayaw. Sasayaw. Ba't ba? Pangalay na siya. Ha? Pakiling. Pakiling. Okay. So, Lord. Aha, sige. So, simula yang kalaman, pakiring-pakiring kasambayan, ayaw na
Miss Sarabiato, inggan nyo tausog, inggan nyo translate niya, supaya nakapahaman. Ang papusing-papusing niya ito, dahil translate niya pa Bisaya. Ako na, magpapusin. Hindi, isa na ako gunting-gunting. Jadi, tumag kita. Magsagala din. Jadi, bilang na siya masa. Ano hindi, yung kaunan mo? Di ba Makati? Wala. Bakas, talaga ko pinabaitan. Kaya wala itong kulagutan, gabi Di, na di ba? Lahat isang ko inuinom. Oh, Jipon ba, jipon? arigato, Hajinamoto. Biro Makati. Kung si Bajay. Ang dami na, masok na. Kati na ko man. Maray an India. Ang katlo na ko man. Kyawa, bita. Kan? Kyawa. No. Okay, isang may kanya. Ano ba sabihin na? Uno. Buliga. Ah, jadi dia ngayon niya atin niya rin kain na. Ito din boliga. Buliga uno. Oo. Alis na!
Himalik at pagmamahal mo mga anak nila. Ayaw magmamahal, siyang may nahuli ka. Bayar ka ng pangin na virtual. Sukon na yan. Yan Okay. Pakda ka sila. Ang supay ko kapanjihan. panda kayo tapos mo. May dapat pandangan mo na siya isip. Sige. Sino na yan?
Manari, sa pagawan mo. Panggil lah. Panggil, alam ko ako na. Sabi nila, kita ba kung hindi si mga takad ba? Na. Kita ba kung hindi yung mga kaiba na yung pinalag ko pa rin. Out na siya. Galong-galong palag ko. Jadi, suwek ko, jadi diyan na nagbitig si Tomas. Ay! Tomas, siya yun eh! Tomas, wayak ka. Okay, jadi bang mamaya biasing kanila, isa wala alok ko pa rin ito. Manong ko mo siya nga. Ano na yun? Ay na kung magkita sing talipong mo pang guliro yan. Kung pangalayon mo, di ako na ako nagasubo. Iya lang manari ako to, pangalay siya mamanari. Oo. Nagdala ngayon mo lugan. Ano gan? Disco. Saka ka disco. Saya ka murang puti. Akar yan. 017 863 931 binisa yung sambot. Nag-asa mo naman lang sa buhay na kulugat na sa bahay. Ano pa gusto ha? Mataw din ba? Pengola saya sobol bro. Sumul? Ang sumul biya kayo mo kung binarin ako mamaya. Tagat ko, gumapa ko li. Wala tayo magkasawa. Sige.
balitaan. Chilalalila, lilalala, chilalalila, lilalala, sabay mo ang buhay sa lumalunan. Pagkamitan niyo'y dari na tulban, puno pahanapin pagpintingan. Sukan mo kaani, inibay taan, pagtandulat ay kuno, papasampungan. Kamera, patay na naman. Tagang ko rin ba? Kakawas-kawasan. Asal kita manood, kakawas-kawasan sa kita. Hello, hello, Master. I am Tukang Takan. Na, Mga taga magtagkan, dali po niyan. Oy, buko niyan, local, original. sige daw, may makamo kita. May takan magpit. Pagkusog-kusog ka. Sige na. Okay na. Wow. Ay, baka mo pa sa tito, balik ka ito. Kabalik din, kabalik. Magpagsaliw-saliw ka mo. Pati do kayo pangantin, palingkurap. Bayan nyo na. Bunalo nga, may tagtakulap sa kikita mo na yung pangantin. Umus palingkuron, umus patindoon, umus pakiron, umus paharapon. Las pakulang mo. Pwede dyan ko. Sana isa. Ito na siya. Okay, jadi okay na kaya ang impata nyo. Yala, opo, 7-9. Okay. Okay, jadi pasunod ta. Jadi puli kayo. Sige ka to. Okay, magpata kita nyo. Kaya ka magpata. Bukod sa tao siyong, sino? Siyong ko, ikaw mo, siya ay? Ito, siya, siya. Kita ko. Oh, kinsong mali at so, waputo, hey. Oy, break it down. May tama nga ang putsong alam. Tulong niya sa palamuro niya ang magpata. Kanagaw ng putsong katakbo. Magsiyat ka nyo, kaya ang pata nyo. Parang balik mo man. Hey, baka baru Samsung G1 sudah belaga. G1. Oy, tengok kami na ito ampat. Oy, baka mo siguro yung telepon si Toy, ano? Makakasan din kayo mo. Sok ya, cuy lock cuy ya. Tapi Alah, ya mana
ikaw na nagpatay sa isa mo. May mo ng back shot. Sila. Na, asal ba ako lagi yan? Naulan to, di napatya ka saan. Okay, sila. Oh, okay, okay, okay. Are you okay? Are you okay? Okay, ready, okay, ready. What's the pressure? You are smile, smile. No problem, smile. You the first is smile. Naka-English. Hello, the big show. May tago yan. Wala nang mental big sa si Buktiyaw. Okay, jadi parayawan nyo, rayangin ka posisyon nyo. Sabab, amo na yun ba ng, jangan lupa ya, smile. Saya takut kamu crying, menangis. Oke, saya kira ya, baru kotakan. 1, belum lagi. 2, 3. Oke, cantik sudah. Cantik. Cantik. Thank you. Patsi, pero magpapatya. Ate, ano ka magpatya? Eh, patsihan daw nyo magpatan ka. Ate, May tayo patsihan dito, magpatamag nanganganakaw. Oke, jadi umus na rin, magpatan na siya. Ano? Nalingkad magpatan na ikot-ikot na ko lang. Alikod mo na, aliyaw lang kung nagpata. Ikot-ikot na. Okay, jadi magpata na sila ng mga tuwaro lang. Okay. Kasi alin sila ini pumunta sa puno atin na mag-uwirin kay Banan. Jadi, sabay kita di may namasakan nila to na. Kari ka mo, wala ba siya mag-uyawal pa? Maliso na siya magatod kay mo. Okay. Apat siya, gitong-gitong ko magtakkan. Ikaw ko, duwa rin makawa. Baba siya magputukanangan bersama. Isusing kabayaan nyo. Ikubing-kubing, ipandak-pandak. Yari na. Okay. Bagi-bagi deh, bagi-bagi 2 ka, bagi-bagi 3 pun boleh. Kenapa sila ini? Bukong toso. Bukan, ini pihak dari pihak perempuan kali. Bangsa mo sila ini. Pero pasarahon ko bangsa nila. Uno. Bangsa sa ano ba? Ayo, pwede. Ano, ito lagi, ito. Ito, hatinya 2 pa. Itu tuh. Dan tumilikan di satu, bukan di satu Melayu. Cek. Siya bang? Sudah sila ka na bang ya? Abang isang nga mo bilang Oke, sudah. Sini kau. Sini lah koreangan bu. Buku na koreang yung masalah mo papat ka. Oke, jadi biar gusto punta na ipagpatanay sa bahay, ha? Okay. Subli-subli tuan. Okay? Ay, ito ba siya? Tanagan na ito. Jimmy, I'm not Hindustan. I am not Pakistan, but Afghanistan. Hindi ako si Pakistan to yun. Ako Pakistan na yan. Bring it down. Ha? Ini kau isa po, no? Ako asal tosok, katulad tosok. Kita ko yung mga tosok dyan. Putang mo. Tagal, baka break it down. Kita ko, yan naman sa magpata. Alay lang wala. Bago na yung magpate. Alay naman. Bukun maglumba, yan ang daramit. Yan, magpata. Okay, kita bagi masa ko, diba? May na. Ang labo awal, pamisang buhok. Bawa helmet ko, dati ko na. Paso na nagpagkita siya magdariba. Last iba ko. Okay, Kamaya kamaya lamang to na. Kamaya-mayaman ka mo di Jalan Raya. Ada roadblock malam. Tidak, kalau bawa motor itu pelan-pelan to na. Tidak masalah. Apa kaya isi sila? Ini kau sabihin, keingatan mulai si tao. Bukod saan ba kayo mo? Okay. Okay na. Kami ini macam biasa pakai surat lahir. Okay, jadi bangga mo naman magpata magkajari na isang. Okay, direct. Okay, jadi pangalan sa nabog manghud ini ang tinayan na Jimmy. Ama, wala na patay. Puji-puji na isa. Visual.
Opo, ito. Diyan ba si Kuya? Pusat. Okay, kali sadya ka muna nga, mga way pa lang ay mga way pa ng tag yan. Okay.
mukmanghod at inyo wedarawing hati niya Jimmy Hindustan Hill. Okay, jadi pasunurun tanda ko lang pag sa tuwing ninanong pag-usibi pag-usap to kamo na isang magbalik ikaw sapat kamo Sobra-sobra kita nila nga. sobra-sobra Puso tanaway na ini, ba't nabi amati niya makahali-hali, makanapas-napas sila, supaya durang kulay rihat-rihat. Hello, yeah. May daling, dyan ang pangalayon niya ni Jerry. Sa mga may kwan niya. Okay, pasang ba yung tayo to siya, may daling. Ano siya? Pagkirang na dyan din sa mga medaling. Yes.
Sapay pasukol-sukol kau. Uling sukol. Pwede tayan. Huwag mo lumay. Ano man di mawista? Ang taon na to, hindi lima rin po yan. Sila? Ikaw kan bata-bata. Hindi ikaw kan bata-bata. Jadi, tutut na sa tunga-tunga sadya. Okay, jadi yan ang mga siyula. Ini yung mga inirayang nangupingan. Asan? Hindi ka upuno dayang banamandakan. Sige ba? One time? Yes! Step by step. Ayaw ko ito magyang ako kumping na yung kita ko ini, hindi matawin kumping na ako yan. Sige! Okay, Sam!
sindilan. Kami ang may bulong na nangasang bayan. Kwentan ko na mayroon kalumian. Yula galan, yula kapisik, yula ulang utandaya, yula kaitan. Nagkatulog isang pili ng laki-laki. Pinangatay wapot siya malandaw, beautiful lady. Kanami siya makita tulog at kumami. Iway na mapunta na iwan isa, hindi ba lumami? Yula meki, yula meki kami. Yula wanima, yula sikit. Masin-masina ng mga nag-isa-isa. Ang mga inalagili, mga siyanan. Pamalagang na pag-isa-isa. Yan na lang inikilang titulan. Tiyula si Amore, tiyula sa Bamon, at tiyula Malaysia. Ayaw na kawan ilang niya mag-alala. Ngayon katulong niya kasal niya lang. Minsan pa kami nang nawag tuwa-luwa. Sumbayag ang konti ang tuwin isa. Yula sipa, yula nakarya, yula ganyan, yula sa jawa. Inaas na turno, intalangan, ay pamahit na tumapuno at ikawas siya lang. Ay makaon na puno, kasi ilang mga yung langanin yung kamaapan. Ay, yula sinapang, yula makarukang, yula kay tangaw, yula kong ang Liapay mo sampay kita. Langsung. Sige sa
Ayo,
Okay, are you ready, madam? Wow. Bakit? Baita ko, magpo. Break it down, break it down. Break it down, takat ko. Baita niya ako kiundatan. Pagtay na ko nga sa mga kunat-kunat to ka ako. Hulog maninatay ko. Kita isyo, kinanda. Isyo, kita kan niya ako. Kiundatan niya ako. Keso. Usok sa ini, usok. Ang una ko lang natin. Na. Sudah ka? Adol. Sudah pula. Sige. Siapa yang mau bergambar dengan pengantin, dipersilakan. Inilah masanya. Ang mga isang mga pihak tauso, susuka mapagpatuloy pengantinan do kayo, hadilan tamasa supaya hatinya tersusunin maglista harum ini. Jadi karin aja kamu. Karin na kamu pagpagta. Bang pagpagta, artinya mag-direct kita magpangalay.
Ay, makaya bagi mga pangantin ini. Taran ko, studio. Tapos, kita ko sa ito, panapason sa mo. Okay, sa kanya pa. Jadi, ano kayo papangalan na mo, namukte, mangun na mo. Tung sila hilumit ko, he. Oh my God. Magaling. Panggal, he. Ito mo sa kaya na. Okay, yan na. So, yes. So, yes.
Okay. Ito na. Kami naman kay Mantuan. Kung pilak na gawang galapan, hindi kami napapos. Abang pa lang. Magsukol na yung hambok pa, makawot na. Okay. Ako na. Sukol. Ay! Break it down, break it down, break it down. Bilaw tuwan si Jerry naman kung kumutabla ni Don Pilak yan. Pagsusukay Teka ka mo. po. Kaya mo daw pilak ka na. Inyari ka po na. Pinagay mo daw po na. Kulintangan ko na lang si Ton Roma. Magsukol. So kung hindi mag-usaha ka, makausaha ka mo, makausaha kami. Sabi, alhamdulillah.
kita berhimas sa sebab sekarang ini live view nya. Sekarang ada cake. Tadi tiada. Sekarang ada cake lagi sadap. Sana sini lah kamu. Karena kamu na maton mga rehan ako magluman-luman. Ini panumtuman kato kata lampay na mga kayo magulkan. Bago. Malanggaw.
Sekarang kita pa sa Bilgabal dulu ya. Lepas sa Bilgabal, potong cake. Lepas potong cake na, magpang kita ng cake na. At ikaw, abang sa talini, mga paita na kamuha. Mula-mula rin ako, di ako magpakawang cake, wala ko na pagpunan. Jadi jangan okay? Jangan tanong cake dulu. Sampai ako kumunda. Ako na lang yung mga lasya niya. Nagkatapat na nga nila nila. masing-masing pag gusto magtutugtangan, mag-tone nila nila. Tapos kami, okay, isa, dua, tiga! Dagan ako po. Yes!
dito na. Bilang stop by. Magro matanggal ang si Mamalayo. Manalo to. Ang kakoy ni nung ta Indonesia sing kamasan.
Jadi lang, magkita ta kasawa na, subay ta kay nga tanin, jalan si ta Jalan, ano? kasawa, iban si bukod. Betul. Okay? Jadi takdil magbusa ka, lang nga, takdil magbusa ka. Bakit na to? Asugunta na si ate niya, sebab mataot ko nung nagkakasakas kako, humati sila. Sabi mo rin pagtawag ha sa iban habana. Asawa na. Jadi, saya mau kasih cakap English ha. Orang mau tahu apa kau panggil kau punya suami bila isu lusa kamu sudah bersama. Ha? Jadi, silakan kau tanya dulu. Dahil, yung kini ka lang ukanda nga, ako na nga, ipagtagko asawa ko, daling. Daling. Pagtag mo asawa mo. Sakaling pagtag-isap sinasawa mo kay mo. Ipagtagko ako sinasawa ko, ikupin. Lumping. Oh, yan to. Jadi, ano ini siya dahil ipagtagko asawa mo? Bumungog sila. Saksi ka mo ha? Ayaw ko magluman-luman. Patanog-tanog kayo yung suara mo. Suara jantan. Sayang batikan kita, masakan kita migi ka na Sayang? isang pultulo. Sayang, ikaw na yan Ang mga sayang ba ako sing jakar? Sayang. Ay, ato, sayang halaw matay. Baka, bukod sanda kay mo. Sunga ko yung babae yan. Ay, gusto ko mabungis. Okay, dumungog ka mo. Atin niya pagtawag. Ini bang sa duwing din ka to. Uning pagtawag mo. Apa ko panggil ko punya suami? My husband. Abang matay mahal. Bangka mo na yang inhabang nito haram. Sebab tidak boleh abang. Tapi tidak pala. Ito bang isa derang, abang itu sayang. Kalau abang- sayang itu abang, abang kan sayang, sayang kan abang. Oke, jadi kalau kau marah, apa kau panggil kau punya suami? Uy, may tama nga. Ano yung pangito ini? Iyalah, tadi abang, kalau kau marah apa? Saya ajar kau. Kalau kau marah, kau panggil baruang. Okay na yan. Okay, betong taba. Bo, betong tinalakte nila. Anak, hati na kayo hati. Okay na yan. Okay, biar na. Pagtakdil na yung mag-usaha. Pagtakdil mag-usaha na nga. Bang inasawa ta nagkid palawa. Mag-usaha ta. Uli pa yung sadlupan. Okay? Sabay kita pa sadlupan mag-usaha. Sadlupan. Bangin asawa ta kimiring pa to. Inusaha ta ito sa mga tayo. Tumtumat ko na. Hindi piyatsing kamasan. Sekali. Bangin asawa ta timakdil nagdaraob. Nagdarao mo ng baita. Inusaha ta ito nga laod. Sabay ko pa laod pa. Saya palaw na. Bang nagdaraya. Pag nagdalaya, nausara ko na. Tugpay na. Hindi ko na ba? Okay, jadi ano pa? Wala, papangalayotan na sila na. Inago isang baitanda ka mo. Oh no, siya. Impagtag sinasawa ko. Oh no. Kau dengar bagus-bagus ha? Istri saya kalau dia panggil baby. Bibi. Oy. Bibi. Nung nasa punal, ikaw patututut ka kong bibi. Ba't hindi mo meron ko bibi? Bakit na, go! Sa bang inasawa ko limigat ng mata, unang baita. Uno. Unang pagtawag. Uno. Babi. Talaga, hindi naman Okay, jadi mga tamarang, ilang gusto yung pagpanamnam na to? Meron na, baita mo, meron na. Ano ba yun? Papangalayotan na? May takambya ng ululok. Guys, mukhang siya, mo kaya nga tanga, nanuwas, no? Imbangan. Okay, jadi dia ang tawagonta. Uy, tagal, papangalayotan na po. Pangalan yung tana, pagkaus na sila nagputong kikos na nagkaungkyan, suman na ba pa po? Okay na yan. Ano mo lang, hindi na kami galigala. Supaya, Disuruh kamu manari, walaupun kita tidak pandai, ini sebagai syarat di dalam kamera. Jadi kanangan selama-lamanya. kailangan sa malaman yan nga. Jadi, abang, ambit na lang na sa mo, gusto na biyaran pa. Ambil na kayo muna siya. Ay, mga sanda mo. Ambil na. Isa rin ang ano, hindi na makapagmay. Ang sauta na magpamulo siya. Pero pang may para dikati ang bentang. Wait na rin, ito, minoy. Oh, kaya kamsing kamera. Oh, masuk sa pangunong meaning yan. Allah na minta maaf ko. Okay na. Okay. Doon na nagaw mga laya. Ayaw lang sa mga nyawan. Yo, hatsimak. Api. Jirik, api pinasuhuninuan ini. Ay, sana lang magkasawayo to. Ano na yan?
Okay, aso ba sila? Pagpiting-miting na ka mo. Pwede ka ba na? Sebab in kita magtiaon, sudah kita nag-isun-isun. Tingnan. Kami di kami makalamot ang pasal. Hindi kayo makalamod. Urusan mo yan. Urusan nila nga. Isun nagdakan na Pag isa na kami naman ulit kabahan nyo, ulit tupas nyo, ulit panyakit nyo, ay, uno-uno na ba, pangalan nyo? May taga nagbibisun simbadyo yan. Siwan, saan na yung magirit? Ano na ba? Okay to. Pagkati niya sila salamat pangantin baro. Sang mayo tasin na assalamualaikum. Okay, jadi mga magtutukang olga na doon kayo bang sa pama makajari. Kaya tukang langan-langan yan. Okay, jadi ini paling teman ng mga magtitiyawon. Yan kanila. Jadi yan na yung sang bayan. Salamat pangantin baro. Ay, mati. Ha? Ano ka? Papagito yun. Pagi na day! Okay na yan, pangalay ka mo parayawa. Biyan po na cukup lah 5 menit sebab supaya ano, solo sa ada kamu ting over dua. Ni pagpangalay ko may tabingkong-bingkong. Ni pangalay ko may tarubot-rubot. Ano pa lang itaga na mo ko, tini mga anak. Okay. Pandai juga kau kan? Kau pandai masak? Kau pandai? Nananugin na kau. Uy! Malungay sintaw na yun! Yung Tidak pandai masak. Bisa na rin panday masak, yung penting makajamin. Oh, amat dong. Ha? Uno pa. Mungkin ingatan saya ini ay si Reza? Ay siya. Ay sino? Okay, malungay na kami ito kung ganyan. Assalamualaikum. Okay, jadi ready na ka? Yes? Malawan ang bonus. Wow! Sa'yo. Ready ko ka! Pagkita rin pangatin tayo. Sabon mandi. Ikaw kaya na nangalay ko, biya kung kaya karo, ikaw magpapisto si kaya karo, kau. Ay, inusok ini. Biya si magpapatalit. Okay, jadi biyaon, tawag mo tayo yung marikis, jadi biyaon, papangalayon tayo mami niya. Makasari, Oops, asawa ko na. Asawa ko. papangalayon ta. Asawa ko. Ay, kung mga mga asawa ko, ha? Asawa mo ini, biar sing kalangan kaya na ito ni. Pigit lum gitu-gituan. Okay. Ya tuloy pangantin tayo dito. Tumawag kita lang nga na. Bunga masay sa tungtong lang sinan nyo lang. Okay, jadi biyaon ng dugalo tayo-tayo ng singan nyo, abang sa pamayan pamamurunan. O dirayang maringkat. Saukat na kamo, nakabak na kamo panji, o pamipampis mo na kamo. Kaya, kaya sa unta ko
ako no, pambukon naman tuyo, mga lasya, di ako mari. Sala sa ating pagbisaran, pambukon naman mo ipinpis, haba, di ako mari. Kaya ginamog lang pamatuan ha. Sarili ka pasap sila. Tungto man na nga, bang di makawin din siya mo, bigay ka susunod sa, kuhan, una ba ito? Sap jung na nga? Sap jung. Bang mayroon na yan, bisan na kumahan natin niya, panabi ka mo. Makaulang yung mga bata. Okay, jadi special request tama ko tayo. Simpaganan, Sarima. Sarima. Okay, Sarima. Magdarangang mangga. Ano na? Okay, Sarima. Hinda Sarima. Ano kelo, karin ako na Sarima yari kaya sulat pahingan mo. Pakarin ko kung pamangalaw si mga katayo tayo manguran mo. Harumi ni. Hinda Sarima. To, kita ba kau tayo sinadya o tuman ka? Na makati na ko pangulan dayang may tadiubol. Bang ako'y magadi abok ba? Wala yung sabi na gati ay tuman ka. Ay, kinatag ko yung mga manta nila. Okay, ada Sarima, ada. Tawa ko tayo na. Okay, ada cancel. Sarima, okay. Yato na, ang paluang nga magkoros pas, di pa ka mo gumawa. Special request naman mo tayo, simpagnanan maling. Okay, maling. Malin, kapag siapa yang bernama Malin, anda patut menerima prim sebuah rumah berwarna merah. Ya, in English, rumah merah. Tahu na, hinda Malin. Malin, ada? Ito na natog dayang kayo. Okay, pwede tawa konten ini. Pwede mo siya nalagan. Umusod na raya nga sa papamimpiat dyan. Okay, harus sudah tabi ako na pagtawagod atin nga, yari na simpagnanan. Mansley! Yung favorite niya, kangkong titula. California! Yan na. Okay, yan na! Yung favorite mo kangkong titula, ang gada kanina sumulik. Kaya nang sobrang may bata-bata, hindi mo sumuling balan mo yan. Yan na! Yan na, gano'n siya may kangkong tiyata pa. Apa kau mau minta kambing ya sebenarnya ikaw magbasa ni Sub Mari. Oh no abi. Kalabutan. Ay, isa na pinamukit siya, mga badyo, bukulit ito na nga. Ikaw katawa-katawa ka, buyong. Yung buyong uto. Yung buyong ini. Bundal ba? Ayakan yung buyong uto. Bundaling ka, ayakan buyong uto. Kabuyong? Kan? Bundal ka? Ako. Oh, gibiato maksudnya buyong abadja, oh biato. Ayakan. Hayakan. Ayakan ka? Pwede na kaya buyong. Ayakan ako to. Ay, kamu masila. Pukunya ito lang mami. Ay, mga tatin buyong, gawain. Bangkay mo do kayo. Okay, jadi mata maray mo ito. Bangsa tayo niya, ginis na kumampa. May mga imbo yung bangsa singkatan ni Nawid to. Okay, ulat pa ka mo. Okay, jadi biar ini nih, isang marena artinya isang kang putag dua. Pag-test ko na sila, palis ko ba? Suba mayroon na mga lay. Ibis ko ba? Basta tangan ini paris konten mga kabataan yan. Okay. Bukong kabataan, mga buyong-buyong. Okay, mga buyong, mesti dia jago mo. Okay, tagapan tayo natin niya simpaganan last request natin niya simpaganan Arshima. Okay. Arshima. Okay, baway na yan. Pag-test ko na yan ha. Di lang tama sa mga sumusap. Ito na. Ikaw. Arshima mayroon. Okay, jadi bilang natin yung mga buyong-buyong atin niya kalangan. Katawahon kamuhan. Okay, kari kamu. Karen kalangan nyo disco. Disco kamu mari. Bang mayroon na magpangalay. Okay po, kikita nila sa po, kasi sila sa atin niya, tatawag na sa bingan sa way na po. Hindi, biya di po sa tangkay na kumanya. Hindi. Mangalay pusong. Okay, jadi papangalay ang tabi ako ni pusong. Ang sumangbay kami, busong, kaya ko. Yung sumangbay, mga pusong. Kaya ko, busong. Ay, naka pusong, masog magkaumpasong. Yung mga daw so gini, matsamat sa minga, may tama ngayon kay pusong. Ay, lalaw na. Ay, mga tusok. Mga bangsa ko. Lebih kurang adanya itong ajam na kuman kita biyaon. Mayroon di misko, di ka man misko mga kabataan. Wala na susunan nyo? Ay, pares ko untay pusong. Yan na, yan, kundang busog.
Ito pusong, Laila. Malukay na kita ba nakapagkita? Tayo pagkita ro mamera. Pagkani guys ko ito. Ano? Di na kang mga laya pa. Di lang ta chance. Ako mga request pa pangarayon din di. Pusong. Di mo kayo nasa minag ko si Pusong. Okay, dali ka 1 minute na kumantuan na. Pagkul lang okay ka mo. Magkamaya mo gusto mo. Ano na? Ako pa mga laya? Ngalay ganda. Ay ka rin na ganda. Ngalay ko mariraya. Isot pa siya. Bawa di iso dati niya parang kamera. Kari na isang kao. 4 minute pa. Para yung eda, buli ka rock. Sebab last na ininting ko ni. Pag uhusin na ako makasangbay, ubus ko na. Kumalang pa saya. Sige!